Babae pay driver. Yes, sa Amazon Prime. Hi, morning. Yeah, Ramon Caso. Hi. Thank you, have a good day. So, ito yung in-order ko from the Amazon. Babae pay driver eh. Ito, hindi sa akin to. Ito, Victor. Ano to? Victor pang gawin. So, ito yung in-order ko. Hey! Amazon! Sure. Meron na pang wheel cap. I hope sakto sana dapat to sa ano. I hope sakto siya sa sa pinaka wheels niya. So, gitna sa center ng mags. Ayan, kasi nyo. Ayan siya. Wow. So guys, ito isang video natin pang wheel center cap siya, yung nasa gitna nung yung mga logo ng mga mags ng sasakyan na yan. So I hope kasya ito pang Hyundai Kona. Sana kasya sa sayang naman kasi. So ito siya. And then yes, made in China. Usual, di ba? Nasa US ako pero made in China siya. Siyempre talaga naman nandun naman lahat di ba? So buksan natin siya. Teka lang. Ayun, nabuksan ko na siya. So guys, ito siya. And siyempre ayan po. So kunin natin siya. Ayan. And then matigas siya, ayan. Matigas. Hard plastic siguro siya. And meron siyang adhesive, pero sana magtagal yung adhesive nito, no? Kumpara talaga sa original na pang-adhesive. Pero sana. Pero magpapatingin na lang din siguro ako ng pwedeng maging adhesive niya. Ayan. So si Autobot tayo syempre. So, 4 na piraso po yan. Yan. Para sa 4 na gulong. So, yan guys. Ito siya. Yan. Okay. Thank you for watching guys. At kung nag-enjoy ka sa aking video, please don't forget to subscribe. Alright.